Yun mga aro, ito magluluto ako ng ampalaya. Gisadong ampalaya. Ito yung mayroon akong minced pork, yung tawag nito, hipon, tapos ampalaya. Ayan, tapos may kasamang tinapa at mamaya ilalaga ko yung okra para masarap ang dinner namin. Pilipinong-Pilipino, nakakamiss talaga ang Pilipinas. Ayan ang lulutuin ko ngayong gabi. Ayan. Aro, gigisa na ako. Mantika. Yung mantika ng manok. Malasa. Ginisang ampalaya. Yan, bawang. Papa-brown ko para masarap. Kaysa pa yung pang high blood. So thank you for viewing. Salamat sa panonood nyo. So, kailangan po ko ng support nyo. Habang wala pang trabaho, vlog ng vlog daw. Tapos sibuyas. Kamatis. Takpan ko muna para mag-isa yung kamatis. Okay, so alright. Yan. Yun o. Tapos konti lang na yung baboy na giniling. Ayan. 1/4 lang. Lagyan ko ng paminta.
Yan, lagyan ko ng konting oyster sauce para sumarap. Yan. Tapos hipon. Hipon. Yan ang pampalasa ng hipon. Yan. Konting asin muna. Saka isa pang paminta. Takpan ko muna. Yan. So yan mga luto na naman ni Aro na ampalaya. Na ginisang ampalaya. So ito mga yan. Ay. Okay na. Ako. Yan. Konti pa. Konti pa mga Yan. Diba? Okay, tinawag ulit. Yan. So medyo okay na. So itong palaya, nilagyan ko ng asin. Hinugasan ko muna tapos nilagyan ko ng asin. Binabadan ko ng asin na may tubig. Para hindi mapait. Tapos hinugasan ko ulit. So ito hugas na, ilalagay ko na ngayon. Sabi nila, yun ang sabi nila, wag daw haluin para daw hindi pumait. Pero sa akin okay lang kasi may pero mas masarap kung medyo mapait. Yan ang luto ng mga Pangasinan. Tapos lalagyan ko ng paminta ulit. Saka salt. Tinatansya ko na lang to Tapos atis. Isa pa. Ayan. And then, ito yung sinaing na sabaw. Kunti lang. Ayan. Marami kasing inano ni Ira. Ayan. Tapos tatakpan ulit. Ayan. Tapos within 8 minutes siguro. Okay na yan. So, i-check natin. I-check ko pala. Ayan. Kunti pang takpan ulit.
So ngayon winter, mahirap na labas-labas kasi mahirap din lang yung daan, tsaka nakakatamad lumabas. Pero kung may pagkakataon din na lalabas tayo, titingin tayo ng ano dyan sa labas, pupunta ako mamamasyal. Sa ngayon, dito ginagawa ko kasi medyo malamig. Kanina negative 14. Tapos mayroon pang tagi pa, tapos yung mag-i-snow na naman mamayang madaling araw. So mahirap minsan lumabas-labas dito pag winter. Talagang dito malamig. Yan. So ito na. Whoop! Woohoo! Yan. Okay na. Okay na to. Medyo. Tapos lalagyan ko ng binating itlog. Yan. Oh. Okay. Sayang itong itlog. Yan. Finito la musica, amigo. After 1 minute or 30 seconds, ito na. Okay. Tapos na yung aking ampalaya na ginisa. Ito si Aro, ang galatok. Subscribe naman kayo dyan. Salamat sa panonood nyo. O, diba? Mga subscriber ko, salamat. Ayan. So ito mga mga tinapa na. Tinapa. Mga $10. Yung tinapa dito. Ito yung laman. Pero pagdating ng gagawa natin ako niyan. Ayan. Isisitsoon ko yung exhaust baka hindi nyo ako marinig. So mamaya na lang pagkatapos kasi pipirito lang naman ito. Yan, isisitsoon ko na. O sige mga Aro. Yan mga Aro, tapos na yung aming palaya na ginisa. Tapos may tinapa at okra. O, diba? Yan ang dinner namin for ngayon. At nandito sila. At sabay-sabay kaming makakain sa wakas. At hindi pare-parehas yung mga time nila. Yan. Yan. Mga Aro, mag-subscribe na kayo dyan. At yung mga hindi nagsusubscribe, mag-subscribe na. Yan, kakain na. Ayan mga Aro, kakain na. Salamat sa mga nag-subscribe at magsusubscribe pa. Yan. Pinakalimbang na kayo. Salamat sa panonood nyo. Ito na, kakain na kami at dito sila. Medyo tama yung oras namin ngayon at nandito kami. Kakain. Maraming salamat. O, kain na mga Aro. Yan. It's already 6:44. Sakto. Yan, kainan na. Oh, salamat. Ang palaya. Tinapa.
Sarap ito. Namimiss na namin ng Pangasinan. Sa probinsya. Sa Pilipinas. Woo! Okra. So, thank you Lord sa pagkain. Nagkamay tuloy ako. Sige. Kain muna kami. Kain muna tayo. Kain tayo lahat. So, salamat po sa nanood. Thank you. Bye-bye.